sa inyo. Nabawasan sakit. Mababawasan kaya. Aminin ko, yung sasabi, sa YouTube tayo, pero naka-live lang yan. Merong inis na inis sa inyo. Inis na inis. Alam mo na yun. Kasi hindi naka-live lang tayo sa YouTube, pero hindi tayo sa Facebook page. Kasi sa Facebook page, maraming manonood. Pagbukas ko lang, seconds lang yan. 300 na agad. Oo. Totoo yun. Kaya hindi ko gumagaling. Kaso, nasaktan ka agad doon sa kapil. Wala. Hindi na. Gusto ko sana malaman kung nasa siyang posisyon eh. Kung anong ginagamit niya sa Latin. Eh kaso, wala, naginising na. Tingnan mo, malagkit yung katawan mo. Umabas yung mga malagkit. Pagdating mo sa bahay nyo, pahinga ka muna bago ka maligo, pero magpalit ka dyan ng damit. Ibabad mo to, kasi parang usundin yan. Lahat yan, pati lahat nasa loob ng katawan mo, nakikita yan. Limit lang to. Lahat yan, mawawala sa kutong sadya. Lakas. Para tayong babae kape, matanda eh. Hindi siya makiganyan. Ngayon huli. Yung ginawa. 142 Parang lang ginastos. technique. Hindi makaganyan. Naisahan tuloy siya. 3-5 day. Kasi parang nangihina yung mga kalamnan ko. Kasi ikaw may usog ka. Kaya nga, sinabi ko na sa inyo totoo. Ay, ano mo na yun, sesayuhan na lang to. Relax ka. Bukal sa puso mo magpatawad ha. Ikaw ang nagsabi ha. Kailangan gawin mo yun. Para yung sakit mo, bumalik sa kanila. Porkit babalik sa kanila, narinig mo sa akin. Dapat hindi ganun ang nasa isip mo. Bahala ng Diyos. Diba? Ito. Harap pala dyan. Hindi, lalo ka pa naman. Tayo muna. Sundot ka. Hindi pa. Yan. Relax lang. Sige lang. Higa mo na pa to. Nga mayo. Sige, kuha pa ng hangin. Okay, bitaw. Tayo. Atras. Makakatulog na ito mahimbing. Tingala ng konti lang. Dami ah. Yung ano, stock. Hey! Yung tao niya sino yun? Alignment tayo. Angat mo yung kamay mo kung nagbago di. Magang na? May sa kanina. Kukunin natin yung balakang mag-tension nyo. Sige. Tayo ako. Tahi. Pero ano na rin. Wala yan. Tahi lang pala. Alignment lang yan. Higa, tagilid. Tagal na yung tahi, di ba? Ilang taon na? 1,008 pa naman. Matagal pa yan. Huwag lang 6 na buwan. Likuran na naman. Hindi, teka na. Tagilid. Sige. Higa, tagilid. Lagay dito yung bato. Diretso. Diretso. Pati yan. Tingnan naman yun. Kabila. Side. Tingnan. Straight na katawan. Tingnan.
Ayan, di ba? Straight. Ano to? Lagay dyan. Lock lang. Tara. Lamit lang. Yan mo kamay mo. Wait lang. Ako lang. Gangan mo lang. Ang push, gano'n lang ha. Pag hindi mo gaganon, dahan-dahan mo lang dito. Pero alalay lang to ha. Ito lang masyado. Kaya sinabi ko ha, relax lang. Ingat, 3 beses. Push, dahan-dahan. Yan, sipa. Yun, tumunog, kabila, ikot. Narinig mo? Matak yung bod yan. Doon, sa ngit-ngit niya ha. Atas pa ng konti. Yan, yan. Sige pa. Yan, push. Push. Okay. Yan mayas. Okay. Tayo. Yan ang paramdam. Anong pinagkaiba? Kaysa sa dati. Ang kamay, braso. Wala na. Wala po yung ano pang... Nawala na yung panginginig. Wala na. Sigurado. Okay na. Ilalak na natin. Upo. Dito. Lak sa akin. Stay. Labasin din mo konti. Yeah, last lang. Sa taas. Sunod mo lang. Bila. Bila. Bila pa. Last. Sa paghinga. Lumuwag po. Lumuwag na. Sa sikmura, paghinga, 3 beses. Kumuha ng hangin. Straight ang katawan niya. Para lang. Last. Okay. Yan naman yun. Hinga. Ang panagkaiba. Lumuwag po. Lahat. Wala na. Pati balakang. Pati likuran. Uminom ka ulit tubig. Tingnan natin kung anong pinagkaiba. Sige. Unang inom. Tama na. Mukhang nauhaw ka. Naubos mo yung tubig niya na. Nauhaw. Kanina, ang dami niya na. Kita mo yung tubig mo? Ganyan tubig ang nawala sa loob ng katawan mo, sakit. Yung sakit mo lumabas na sa spiritual, sabi mo para malagkit ang katawan mo. Pagdating niyo sa bahay, huwag mong higay ang damit mo. Pumunta agad sa CR, pakuha ka sa asawa mo ng damit mo. Lahat yan. Tapos lahat yan, simula bra yung pati panty nyo, lahat yan suot nyo, lagay doon sa timba. Tapos bukas na lalabahan. Huwag mong wag mong isasama yan sa labahan na tuyo. Kakalat yung sakit mo. Ngayon, temporary, may tubig ka sa katawan, kaya hindi babalik yan sa balat mo. Masusunog sila, kaya nandyan lang sila sa damit mo. Sa sasakyan, wala nang problema. Wag lang sa loob ng bahay. Kasi sa sasakyan, nagagamit sa daanan. Yung bahay, permis lang yun, nasa katayo. Pagkadating nyo sa bahay nyo. Ano pakiramdam? Dumidigay ka na? Ngayon ko lang dumigay? Hindi naman. Pero kakaiba digay mo. Lalabas na lahat yung hangin mo. Tawag yan, ilalim. Kaso nga lang, meron sa yung natutuwa. Ano ba yung papel? Masakit na init? Walang nilalabas na init. Kaya nga sabi siya matinding galit at nainggit. Sana makakausap natin Kaso, nangunahan agad, aray. Papel pa nga lang nakakabit Sobrang nga luwag yung papel, nakapatong na nga lang sila, nasasaktan ka pa. May sugat ba pa mo? Wala, di ba? Yan ang paniwala. Ayan ang ano mo, paano nawala? Ilang taon man ang sakit yan? Ano na po ito? Mga ilan? 2015. Kaso, mas parang lumala. 2015 pa nagsimula yan. 2021 na. Di ilang taon na? 5 years? 7 years? Parang ang dami kong nararamdaman pag nagpa-doktor.
awa ng Diyos pa, negative yung mga result. Ah, Pero sabi ko, bakit parang lang hina ako? meron kasi nananalangin sa'yo. Pag ganyan. May nananalangin. Nagbago na itsura nyo, te. Hindi katulad kanina, maputla kayo. Okay na pakiramdam nyo. Nagbago na itsura nyo. Alam ng asawa mo yan. Gumaan nga po yung sa'yo. Gumang pakiramdam nyo. Magpasa. Tuloy-tuloy na yan. Seselyuhan na lang yan. Tatapusin na natin dito. 11 minutes. Kasama panalangin. Harap kayo. Hindi. Sige, pwede na. Sige, harap kayo dito. Higit. Last na to. Luko pa. Ang Ama, ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Masamang espiritu at masamang nagdarasal sa loob ng katawan ng pag-aari ng aking Ama. Inuutusan ko ang lahat ng negatibo at dito sa loob ng katawan, lupa nito at espiritual, ay magsilayas kayo sa pangalan ng Jesus. Amen. Pagpag. In Jesus' name. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Tama na. Amen. Amen. Siniselyuhan kita sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay na yan. Ano paramdam? Kita ngayon. Magang na. Wala na nagdarasal sa'yo. Wala na kausog. Naayos na hininga nyo. Wala na. Salamat. Paalam na kayo sa YouTube. Naka-live lang tayo sa YouTube. Thank you po, ate. Oh. Hindi, sa pong Nazareno. Huwag kayong paalam sa akin. Maraming salamat Ah. po. Kayong salam. Mukhang nasa Reno. Oh, dito ka na lang magsalita. Naka-live to sa YouTube pero Maraming salamat po, Panginoon. sige, salamat. Sige.